Papa. So tell me, what did you guys do yesterday? Oh yeah, with Huh? friend. You guys went to the beach with mom friends, and then did you meet their sons? You like the truck? Yeah. Don't worry, it's only one more year to go, and we can call this truck is our own now. Yeah! You guys, once again is Roy Drago here na nagbabalik na tayo. Woo! Sala, akala ko makakauwi na ako ngayon. Andito na ako sa Manitoba, biglang nag-text yung dispatch ko, may oras ka pa naman, ikaw na lang magdiretso yung load mo na hanggang Calgary, Alberta, sabi sa akin. Yan. Kaya sabi ko, hindi na ako didiretso dyan sa bahay. Sabi ko kay Mrs. magkita na lang tayo dito sa may truck stop dito. Dito mo na lang dalhin yung mga pagkain ko, sabi ko sa kanya. Buti na lang kamo nakaluto siya kasi lagi siyang nagluluto kapag pauwi ako ng bahay. Kaya yan, pinak na niya yung niluto niya. Tapos dadalhin na lang niya dito. Pagkita na lang kami dito sa may saglitan lang. Pagkita na lang kami dito sa may gasolinahan. At ihatid niya yung pagkain sa akin. Magandahan din guys kapag ang misis natin nagda-drive kahit na hindi na ako umuwi. Kasi inisip ko saan ko na naman ilalagay itong truck at saka trailer kung sakali. Kailangan ko na naman dalhin sa yard namin at sasakay na naman ako ng kotse, uuwi, babalik na naman doon. Ito ganito pagka convenient din yung nagdadrive ang misis natin kasi mas mapabilis ang trabaho. So ang mangyari niyan, yan na lang kami sa truck stop pagkita, kasama mga bata, bigay niya sa akin yung mga baon ko kasi paubos na rin baon ko. Ito, dito na tayo sa truck stop, kita-kita. At nandyan na rin sila misis. Dito na kami nagkita-kita. Oh my gulay. Yes, magpakurudo muna tayo. Kurudo. Saan ba nagpark sila misis? Waka, andun. Andun sila. Then take the first left. Tawagan ko lang. Hop, magkurudo muna tayo, mga lang. Nagka-text ko kasi si kanina Ate Susan Tapia, yung taga rito sa maglagay mo na ako, Winnipeg na kapitbahay namin. Pinoy Trucker Winnipeg chapter. Ayan. Text ko si Mrs. Yes! Tawagan ko na lang. Hello. Andito ako sa gasolinahan. Nasaan ang mga bata? Ayun lang. Buksan natin to para makasampa sila. Bahala na si Mrs. lahat yan. Magpagkrudo muna tayo. Krudo.
Saan na ba yung pitaka natin dito? Pakrudo, pakrudo. Il y a de bas. Okay. Ayun na sila. Dans un contexte où quand tu as 2 enfants, tu as un jeune couple, ça demande... Okay, tamang-tama para diretsuhan na. Ah! Bukas na doon sa kabila. Hi. Do you guys know? Do you miss Papa? Oh, that's my hot wife over there. How are you, mommy? Ay, ang baby Clark ko. Where's Ate Sinel? Oh, hi. Just... It's open. No, it's like this. Yeah. Ay, ilabas mo lang muna yung galon, nak. Labas mo muna yung galon. Oh, bless mo na sa Papa. Nakakalimutan. Oh, Ate Sinel, smile dyan, nak. Sabihin na naman ng mga tao eh. Ganyan talaga ang anak ko na yan. Medyo serious lang siya. Pero she is so good. Kumbaga habang nag-ano ako, papakrudo ko, sila naman yung gumagawa lahat-lahat dyan. Go inside, yeah, go inside. Doon ka sa kabila dumaan, Clark. Clark, doon ka sa kabila dumaan. Tinatagalog. Hindi ba marunong? Sampagad sila sa loob ng truck eh. You wanna go inside? Go. Walahan, hindi ano eh. Ilaglag mo na lang dyan. Yung mga hugasin ko, wag mong kukunin kasi ako na lang maghuhugas niyan dito. Kapag ka bumaba ka patalikod, baka mamaya maksidente ka. Oy, oy. That's my hot wife. Kaya mo na yan? Sige, sige. Susin ko lang paprodo. Oh. Kaya ba? Kaya? Parang ano pala yan eh. Parang papel lang kay Mrs. Parang papel. Wala lang maglinis sa loob doon. Nagpapagusulin na lang ako. Ay, sampa agad sila sa truck oh. Bro, yung okay ito sinal? Look at it. It's so big. Kiss Papa. So, tell me, what did you guys do yesterday? Ah? You guys went to the beach with mom friends, and then did you meet their sons, daughters, and everybody? Yeah. Yeah, it's good. It's good. Also, we ate some hot dogs. We have a lot of snacks. I Did you guys eat. know? I didn't eat.
Did you not You eat? didn't eat? Bye. Promise I Where's my didn't phone? eat. Oh, it's there. It's there. Give me my phone. Abot mo sa akin yung phone, Han. Yeah, I eat a hot dog. Good, very good. That's nice. Okay, mag-alala kasi palapit-lapit na. Isang taon na lang, babayaran natin ng truck. Matatawag na rin nating sariling atin. Sariling atin ang truck. Oh, ayan, mga bata. Ah, Na-miss nila. Yes, bebe. okay. It's so cute. What happened to you? You have habubo? Kawawa ka naman, Baki. I got karma. Baki, hasa habu-habubo. Got karma by Oh. I didn't swear. Oh yeah. Banana. Huh? Ano? Si Baki. He want to become a truck driver pala eh. Oh, you wanna be You do? truck driver one day? No, you're gonna be a surgeon. You want, mom said you going to be a surgeon, not a truck driver. Sana all maging Mag-aaral surgeon. muna, Baki. Mag-aaral kaya. Before you go to trucking, aral If muna. you cannot do it as surgeon, then go to tracking. I'm Ganun not ba? too smart. I'm not too smart. You're not smart? Yeah. I'm Yeah, not okay. smart enough. At least kahit pa paano, itong bata na to, napaka-humble mo naman kaysa talagang alam mo talagang I am not too smart, no? Talagang So, ina-admit that naman is- niya. Sana all. So Dad, this is Humble ang bata. go. So this is go and this is stop. Okay, what? This one's stop and this is Which one is go? go is this one. Oh, it's that one, okay. And break is this one. What's that? Break is this one. Break is that? That is stop, okay? Okay, marunong. Alam niya. Good, very good. Yan, sampagad sila, mga bata. How are you guys doing, Clark? You okay? Yeah. Ooh, oh. Yan, yeah. Kunting-kunti na lang. Oh yeah, it's low ball. Tapos ka na magpagas? Hindi, nagpapagas pa lang ako. Oh, do not push that, masisira yung ano naman, Baki. Okay, pa. Pagas pa tayo. Nga pa. Dito tayo guys ngayon sa ano Hidingli. Akala ko ba Ah. sugar? Hindi ko. Hindi, ano lang. Nag-ano ako pero konti lang. Hindi ko naman din namin He's eating those because he's strong, guy. Getting strong? Yeah. We Not did the diet for you, pa. Did you bring now? Kunin mo na lang dyan yung anuhan. Ang tawag nito. Kunin mo na lang yung bacon. Yan. Yung bacon. Akala mo, ano? Akala mo Ha? cucumber? Oo, kunin mo na yan kung hindi naman Zucchini? pala ano yan. Hindi yung cucumber? Oo, kunin mo na lang yan. But this is like for the hand muscle. Hindi na, akala mo yan kung sa may karne ka, oh. I'm good at parking in Roblox, pa. Okay. I'm good at Huwag muna kayong bababa dyan Han, pagkatapos ko bago kayo ano. Pa, I'm good at parking in games. Miss ka tong bulugan ko. Meron din pala tayo. Nakabal tayo ng isang lalaki. Wait, having finished my work here. Okay. Oh, sorry, pa. No worries. Alam na alam niya. Sorry pa. That's good kid. It's a good kid. Ito. Dahil lagay mo lang yun Han. Kasi anuin ko lang yan. Hugasan ko na lang yan mamaya. Pagka ano.
Ipapatanggal ko na to guys. Ito lahat. Pwede pa to. Pero sa susunod na pag-uwi ko, papapalitan ko ito. Mababago ko na. Kasi maraming marupok na rin ito. Hindi pwede yung lagi na lang pinapalitan. Marupok na. 4 na taon na yun. Ikapapapalitan natin yan. Alisin na yan. Palis ko na lahat to. Itali muna natin. So what you guys planning today? Dito magaling sa atin. Wala naman. Tinitignan ko. Meron pang bakante. Bakante lahat yung mga 4 dyan, no? Hindi na naman tayo magtatagal. Magsisit up lang tayo ng ano rito. Bakante yung 4 pa dyan. Okay, ring this please. Oh, yan. You can use the ring Like that, if you oh. want. Bakit? Huh? You small exercise. Oh, huwag mo amin na lang. Pang ano dun sa ano yan. Balik mo na. Huwag niyong papakuha, ha? Huwag Exercise. niyong papakuha. What is Tapos this? na ba? Ano bang linuto mo kanina, ha? Hindi, anong may nagluto ko ba ng makain? Hindi ako nagluto. Gusto ko pansit. Hinitin natin. Ah, meron daw. Ah, sige, painit mo. Lagay mo. Dito mo na lang ilagay. Oh, plastic lang. Wala ka naman. Wala. Ah, meron doon. Doon. Sige. Mag-on duty lang. Ano lang ako dito. One, Yan. 2, 3, 4, Guys, everything okay? 1, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hindi, isaksak mo lang sa taas. Sakyat ka lang dyan. Ito, hindi pwede ito. O yan, yan. Hindi, mataas masyado. Ngayon, kung abot. Oh. Eh, yung mga bata, kakain ba? Kumain na ba kayo? Ayun, kino. Huwag mong gagalawin yan, Sinel. May iPad, don't touch that. Mamaya may makita kang ano dyan eh. Oh, do not touch my iPad if I don't tell you, okay? Please. Because that's papa's ano. Bakit? Kasi You be careful, you're going to... babawalan kasi namin ng mga bata ng mga ano iPad na hindi sa kanila. Meron silang sariling iPad na. Yeah, Nagbawalan muna namin sila. I'm good at driving in Roblox. Oh, you now? Ha? Yeah, I'm a truck Huh? driver. Meron. Ano? Sa ilalim. Painik ka? Kumain na ba yung mga bata? Oh, hindi yan kakain. Kunting ano lang to. Kunting ano lang kami dito. Oh, where did you buy these things? Ha? What do you buy these? No, do not take that. That's for the dumbbell, ha. Pinang-clip ko yan dun sa dumbbell, ano. Balik mo na, baka mamaya mawala. Where's the other one? Yeah, for the, ano. I think like has this. Balik, wag mo kukunin yan sinila for the dumbbell yan, okay? And also hand muscle. Mommy, Yeah, look hand at that muscle, yeah. person. You like the track? Yeah. Don't worry. It's only 1 more year to go. And we can call this Less truck than na lang. is our own now. Yeah, less than a year. We can call this truck our own now. Right? Bakit ka umuupo ng ganyan? Di, siyempre parang boss eh. Bossing yan eh. You a boss? Anong mga linuto mo an? Chicken breast at saka ground beef? We made lava chicken. We made lava chicken for you, Papa. Do you guys now? We made lava chicken. I know how to go down. Doing it. Mama, I know. Malaglag ka dyan. You can do that one if I am there down. Okay? But no, don't. It's easy. So
So, anong plano nyo ngayon, Han? Marami akong gagawin sa bahay. So, fuel. I'm gonna close the door and then open it. Bukas ang delivery nito. Hindi ko alam kung abutin ko bukas ang Calgary. Okay lang sana kung full ang aking driving hours eh. Hindi Ano ang driving hours mo? 11 lang ngayon dito. Eh hanggang ano lang ako, sagarin ko kaya nga wala na akong time din. Kaya sagad na itong driving ko ngayon. Hindi na ako magkaano. Hindi na ako magtatagal din na mag-iihi. Hindi na ako nakakapag ano eh, makakapag-exercise eh. Be careful ha, if you fall down there, I said you can do that if I am there, Baki. But Mom, I can do this. It's easy peasy. I show you. cheesy peasy hold tight. If you, nasabihan na kita. Let's go. You got it? Where? Papa, saan ba siya pupunta? Wala, papractice lang pa naman ba? Nagpa-practice siya paano bumaba. O sige. Practice kung paano ka bumaba. I did it! Okay, come So here. show me. I got to do it. Go back up. Okay, go back up alone. Practice kung paano ko umakyat. Oh, yun. Yan, always point contact, 3 points of contact, okay? Ang galing ni Baki, yun. Good, very good. See, Mom? I'm pro. What's that? I'm pro. You're pro? That's what I like to you. Everyone knows how to go down and up. Oh, you know how to go down in the truck and going up? Yeah. Perfect, that's good. Pag-picture tayo rito. One picture. Okay, magandang thumbnail ito mamaya. Sampa agad sila sa loob ng. You should So, one do more, it. smile ah. Light. We don't have any light there. Okay. Okay. I was shaking my hand. Alright, so paano Han? Alis na ba kayo? Luto na ba yan? No! Ha? We don't wanna go. Ilagay mo yung ano. Isilin mo. We need Ano lang yan? Ba't ang dami mo naman nilagay pala Han? Ano, baya mo naman dyan. Ang dami mo palang inilagay. Ay, hindi. Gusto mo yung iba? Ang dami, huwag mong painit at Han. Kasi hindi ko makakain ito. Baki, careful there. Saan mo Lagayan. nilagay? Baki ha. Mas bigat. Bigat. Sarap ang kailan ka nagluto ng pansit? You guys eat pansit? Hawakan mo yun, Han. Hawakan mo ba? Okay lang. Kasi hindi ko makakain lahat yan eh. Para meron akong bukas. Yan dapat ang kainin ko rin. Kasi ito yung nilagay ko sa ano nga po. Bukas mo lang yan, Han. Tapos mapainit ito. Ito yung magkalar. Tay. Tay ko ton. Patay ko ton. Ang patay ko ton. So you're friends? Yeah. I know how to play Roblox. Do you know? Pa, do you know how to play a game? Do you know how to play Roblox? Yeah. Oh, what? Have you played Roblox before? No, but Tara na. it's easy. Basta kayo? Sige, Han. Pa, ano na? But if you don't know, Pa, I'm gonna teach you. Tara na, sino yun? Teach you. Ice! So paano? Until next time ka na lang ang mga bata. Bye, Papa. Bye! Okay, until next time na lang ulit guys. Tara, samahan ko kayo sa baba. Alis na rin ako. Mommy, I'm okay. Just close the light there please, thanks. Not. Okay. Oh, I'm gonna Let's hit go. my head. Okay na ka na dyan, Han? Sige na, guna na. I'm going to hold you, ano. Sige, go na. Okay, si bye-bye to Papa Inday now. Ako guys, diretso pa ako. Diretso ko pa itong ano natin, load natin hanggang Calgary. Yun ang sabi ng dispatch kasi yung gagawa nito
mayroon siyang appointment. Doctor's appointment tuloy. Ayun. Hindi siyang nakagawa. Okay, you okay? Easy, ha? Point 3 points of contract. Contact clock. Not like that. Turn around. When you go come down, you have to turn around like that, okay? Always like that. Turn around. Okay, good. Sinel! What's the water do? What's the water? No, it's don't touch it. Why? Okay. Say bye-bye now to Papa. Kiss na Papa. Nak. Says. Okay. See you na lang han pag umuwi ako. Malapit na rin naman ito. Pabalikan na. Wala na rin akong driving hours eh. Okay, ingat. There's so much flies. Okay. Everything okay? Buddy? Okay. Oh, ingat han. Okay. Bye guys. Bye, Pa. Bye-bye. Bye. Bye. Alright guys. Tara, let's baget na rin. Alis na rin ako. Okay. Naraga na tayo guys. Okay lang yan. Siyempre kailangan eh. Kailangan ako ang magtuloy dito. Gawa nga ng siyempre may sakit. Doctor's appointment yung yung driver na gagawa sa nito. But anyway, rekta na tayo ulit. Let's go guys. So paano hanggang sa muli natin pagkikita guys. Thank you for watching. Kahit paano nagkita kami ng mga anak ko. Yun ang sinasabi ko. Kagandahan din kahit paano is convenient talaga sa aming mag-asawa yung nagdadrive si Mrs. Kasi kung sakali man uuwi pa ako ng Turk, magdadrive pa ako papunta sa bahay, kunin ang mga bahan ko, magdadrive pa ako pabalik ng truck. Nakabala na kumbaga sa kasi bukas ang delivery dito. Dito pa tayo sa Winnipeg eh. Mula dito hanggang Calgary sa about 13 hours drive. Ngayon hindi ko kakayanin. Ay sana agahan kong gumising bukas tapos mag-drive ako para makarating tayo doon. So paano guys, hanggang sa muli natin magkikita. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. Anyway guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi. Peace up. Bye. Lakay Tracker.